Niyayaya ko mamalengke, oh. Anong oras na? Borlogs pa rin. Ayun, kaya kung anong nandyan na lang sa ano guys, sa ref ang lulutuin ko. Yan, nilabas ko na to kanina. Chicken breast na binili namin kahapon sa ano, sa SM. Yan, magluluto lang ako ng chicken salpikaw para mabilis. Minarinate ko lang siya sa salt, pepper, paprika, tapos yan, Worcestershire sauce. Tapos, syempre, olive oil gagamitin natin. Tapos, maraming bawang. Ilagyan ko din guys ng mushroom pala. Ayan, kasi may nakita akong recipe online with mushroom. So, may mushroom ako kaya naglagay din ako. Ay, excuse me. Grabe. Singhot ko yung ano. Yan, palalabasin lang hanggang ano. Sisimmer lang natin to hanggang mag-clear yung kanyang sauce. Hindi ako nag-add ng water dyan. Yung ano lang, katas lang ng chicken yan guys. Kaya takpan natin para hindi mag-evaporate agad. Luto na. Yummer. Sarap na ito sa ano guys. Sa vegetable salad. Ayan, next yung pagkain na ng aso guys. Lutuin na ni auntie. Ito yung sawdust na in-order ko. Kumuha ko ng 10 kilo niyan eh. Yung 8 kilo nasa taas pa. Ganda niya kasi hindi siya mabako. Gaya ng yung nabibili ko sa ano sa Pure Gold dati na kapag overnight na may amoy na. Ito hindi oh. Sobrang fresh niya talaga. Tsaka ano pala to, human grade pala talaga tong ano nabili ko. So, 95 kapag ka pork lang, kapag ka mix ng beef and pork, 100 yung kilo. So, not bad kasi ang atay, masama din yun sa ano, sa aso pala, pag lagi-laging atay. Tsaka yung leeg, mataba yun masyado. So, yan. Tapos, pwede nyo rin pakain to ng ano, ng raw. Gustong-gusto nga nila kasi kahapon yung tira ni Percy, inakyat ko, pinakain ko sa kanila. Yun, gustong-gusto nila. Pero, nahaluan nga ni auntie ng gulay. Ng kalabasa, sa ilalim kangkong. No ano pala guys no salt or any pampalasa. Yan lang. Tapos yung gulay. Kain tayo guys. Kami pa lang. Tulog pa talaga si Kalbo. Nakakaloka. So, yan. Natulog Salad. Hindi nung oras na kasi yun. Launa na eh. Wala. Salad tsaka yung salpikaw, chicken salpikaw. And yung sabaw kagabi na mushroom. Mushroom soup. Aray ko, mainit. Yan, kain tayo. Walang ano ba yun? Corn tsaka mangga. So, okay na yan. Salad pa rin yun. Yes, walang kanin. Mamaya gutom yan. Gutom niya mamaya, walang kanin. Ang ending niyan, tinapay tsaka Nutella. Ngayong nag-crave kami ng ramen guys. Napatakbo ko sa sa Cartimar. Bili ako ng shin ramen, dumplings, beef, nakabunso. Tapos, gyoza. Yes. We. Kain tayo. Sarap. Okay na yun mo. Patay mo na. Good morning. Yan, luto tayo guys ng lunch. Lunch na. Junior! Kasi alas 10 na ng umaga. Ayan, pinakit ko si auntie, pinahingi ko ng ng laing. Kasi nagluto si nene ng laing eh. Yan. Tapos nilaga daw. Eh, dito kasi sa bahay, sila daddy, tsaka si Chris. Hindi sila guys, hindi sila ma-pork. So, pag naglalaga ako, nagsisigang, as in, hindi talaga nagagalaw. Sabi ko, hindi ba masarap luto ko? Ayaw lang nila dito ng pork nuts. Kasi ngayon yung pork, ang na din, ang lansa na din ng meat. Kaya pag hindi mo talaga sinangkot siya ngayon yung pork, lalo na sa mga sabaw, yung ganyan, ang lansa ng laman niya. So, yun, hindi kinakain ng ko. Kaya madalas tuloy, kami dito, nag-iisda. Ayan. Tapos, isda sa amin ni auntie. Tapos, beef or chicken sa mag-ama ko. So, anyway, yun. Good morning! Happy Wednesday!
Ayan, punta kami ni Daddy sa ano, magpa-national ID kami kasi magbabayad ako ng SSS. Diretso ko na national ID. Ayan, binabad ko na yung ano guys, yung beef takoyaki cut sa ano, sa toyo, sa salt, toyo, soy. Hello girl! Gising ka na ba? Ayan, toyo, pepper, tapos konting sesame oil. Ayan, and then konting sugar. Kasi misono nga, di ba manamis yun. Tapos maghihiwa lang ako ng carrots and then ubusin ko na to kasi may nakita pa ako sa ref na ano, onion. Eh gustong-gusto nila ang onion sa ano, sa mga dishes na ginagawa ko. Lalo na yung white onion, gustong-gusto ni Christian ni Daddy. Ayan, mga caramelized onion. Nung meron? Ha? Ay! No! Uy, onion yan eh. Nung meron? Ha? Tino nyo yung ano namin, yung floor namin. Di ba dati ang kintab niya, kahit na luma na, makintab pa rin. Pero simula nung ano, nag-aso kami, wala na. Lalong pumusyaw, tsaka nag-fade, namuti. Kasi syempre, sinusonrock, yung ganyan. Junior! Ayan, satay ko lang guys, yung carrots, tsaka onion sa butter. Lalambutin lang natin. Kakaramelize. Ayan. Wala ako yung pang hiwa. Bibili nga ako ng mamaya sa SM. Para mabilis na. Kaya pag magsasalad, yung ganyan sa cucumber, yung mga ganitong hiwa ba. Ayan. Tapos, susunod natin maya-maya yung onion and garlic. So, habang nagluluto ako, magsasagot ako ng mga inquiries, mga order sa test kit. Diba? Mga kaldero pa yan. Hi guys! Good afternoon! Ayan, magpapaano dapat kami? Pupuntang MOA, diba? Kaso, pinagawa muna namin yung mga sirang alahas. And then, ayun, nagka-traffic na dito sa Taft. Kaya inaw na lang ni Daddy, binalikan doon, pero dito na kami nag-park sa sa Pure Gold. Yan, kasi nakatakot din iwan yun. mga nasirang lock, siguro 6 yun. Kaya sabi ko balikan mo agad. Yan, tapos hindi ko alam kung aabot pa kami sa sa pagbayad ng SSS. Kasi alas 5 na. Tapos dapat dediretso kami magpapa-national ID. So kasi asawa ko, sabi ko bumaba ng alas 3. Diyos ko, alas 3:30 bumaba. Nagmerienda pa sa sa shop. Alas 4 na kami nakaalis. Tapos traffic pa. Natural. Wala nang nasayang yung oras. Kaluka. Ayan. Kaya di ko alam kung pwede pa magbayad. Na-print ko na rin pati yung yung tag dito. Something ganyan. Tapos yan, inaano ko din kasi nag-check ako sa sa SSS online. Chinek ko yung ni Daddy. Meron pa siyang may parang may balance pa siya sa niloan niya noon sa sa FIS. Kaya sabi ko, meron pala yun nag-i-interest pala yun. Pero na lang yun, 1 month na lang yung natitira niya. Pinag-assign ko na siya, 'di ba? Hindi na ata na nabayaran ng ng FIS dating office niyo. Lumubo yung yung interest, nakakainis. So sabi ko, ko na nga yung bayaran ko na ngayon para ma-clear siya. Kasi, alam mo yun, ayoko magka-problema yan. Kasi malaking tulong din ng SSS, di ba? Yan, tapos susunod yung pag-ibig pa, ayusin ko. Alam mo yan, ako yung sekretary niyan. Ako taga-ayo, kahit nung nag-a-apply yan. Pag natanggap yan, ako nag-fill up ng mga form dyan, yung ganyan. Pati ngayon, nakakaloko tong tao ito talaga. Napaka naman. Ang niya, hate niya yung nag-fill up ng mga maliliit ba? Mga finifill upan. Kaya, yan. So, kailangan maayos natin yun. Kasi mga importanteng yung mga importante sa buhay natin. Yung pag-ibig, PhilHealth, tsaka SSS. Yan. Time tayo guys. Ito yung mga binili kong dumpling kahapon sa Cartimar. Ayan, niluto ko na. Sa dinner namin. Diba? Para ka lang kumain sa sa resto. Sarap. Resto? Resto, gagi. Ha? Crunchy yun sa sa bottom, tapos soft yun sa ibabaw. Yummers. With lettuce, tapos yung kanina na beef.
Ayaw magkanin? Yes, papa. Kain tayo. Good morning. Itsura ko. Favorite pantulog ko, guys. Gus-gusin pa ganun, no? Pantulog. Anyway. Ayun, good morning. Ako ay magluluto ng packing cheese. Request nung mag-ama ko. Kasi kahapon, pumunta kaming SM, di ba? Nag-grocery kami konti ulit. Kasi hindi na namin inabot nga yung national ID. So, bumili na lang ako ng mga pang-ulam-ulam pa. And speaking of packing cheese, at si macaroni. Wala si auntie na naman nasa taas kasi may order si Nene. Ayun, dapat magluluto ako nung yung may red kidney beans nga. Nilagay na pati ni Auntie San dito sa harapan. Kasi tinanong ko siya kagabi kung may ganito pa. At magluluto ako nung chili con carne. Kaso, natamad ako. Yung mabilisan lang. Making cheese na lang sa dalawa. Marami na siguro to, no? 400 grams na macaroni. Tapos, bumili ako nitong cheese boy. Pang pizza to pero lalagay ko. And then, ito, yung cheddar. Then, may natira pa ako ditong konting milk. Yung full cream. Pero, bumili na rin ako dito ng bago kagabi. Yan. Since kumukulo na yung water natin. Let's cook our pasta first. Nag-uuling talaga yung mga ganito ngayon, ha? Ba't kaya? Ayun, oh, pangatlong palit na namin to ng stove. Lagi nag-uuling. Nakakainis, ng mga pan. Ayan, ganyan, oh. Meron ng uling. Pero normal naman ata yan kahit naka-induction ka. Ayan, mga uling na. Pero, so kasi makinis lagi yung mga pan. Alam niyo yun. Ayan, oh, talagang uling na. Bala ko nga pag wala na ako yung mga aso, baka magbalik induction ako. Kaso, parang magastos naman sa kuryente. Pero titingnan ko. Ayan, kasi ang nagpapaano lang naman sa amin dito sa pagluluto is yung aso. Ayan, although lang naman siguro twice nagluluto si auntie. Pero magastos pa rin sa gas. Kaya pag nasa probinsya na sila, puro panggatong naman doon. Maraming panggatong doon. Kaya panggatong ang gagamitin natin, Chin. Yun, titingnan ko. Tapos naghahanap-hanap ako ng mga murang induction cooker. Yan. Kasi, tatlo lang naman kami rito. Isang beses magluto ng kanin. Tapos, ulam. Yan, di ba? Pang doon hanggang gabi na rin yun namin. We'll see. Ayun, malapit na. Speaking of aso, malapit na yung kulungan nila. Konting na lang, flooring na lang dun sa pinaka nila, cage nila. Then, by first week of November siguro, ihatid ko na yung mga doggies. Pero may iwan dito guys, si Maggie, si Groot, tsaka si Poknat. Kasi si Maggie is hindi mabubuhay yan ng hindi malapit sa amin. Alam niyo yun? same kay Groot. Yan, baka hindi mag-survive dun si Groot. Tapos, si Poknat. Ayan, kasi may pa siya, diba? Gusto ko ipatanggal na muna yung bukol niya. Ayan, alam niyo naman, lucky charm namin yan si Poknat eh. Tapos, ang dami kong ipaparepair dito, guys. Kasi tingnan nyo, nasira na yung itong pinto. Kasi, umiihi sila dyan eh. Ayan, nabulok na. Pati yung, yung, tag dito? Water dispenser. Si Junior na naman. Yan, lagi niyang iniihian niya. Bulok na rin. Pati nga itong ref, kaya sabi ko, bago matanggal itong pinto, madala na tong mga aso sa pwede kong i-repair to. Ayun sa ilalim, nabubulok na din. Bubbly. Char. Ayan. Sinisimmer ko na lang guys, para lumambot pa ng konti yung yung pasta. Ayan.
Pero yung lasa okay na. Yan. Super creamy, cheesy, mac and cheese. Gusto ko kasi sa ano nito, sa pasta, yung malambot na malambot talaga. Ayoko ng al dente. Ayan. Hindi ko naubos guys, or hindi ko inubos yung ano, yung cheese boy. Ilang grams ba to? 350 grams. Yan. Tapos ginamit ko lang yung natitirang cheese whiz namin dyan. Yung buo-buo na nga actually. Ayan. Tapos dinano ko lang siya. Tinunaw ko lang siya sa milk. Yan. Para yung color ba ng mac and cheese ang gusto ko. Yung ganitong kulay, yung cheddar. Pero may nabibili na itong ano, yung cheddar lang talaga. Kaso ito yung nadampot ko kahapon. Ayan. Pero okay na rin. Kasi may halong mozzarella to eh. Kain tayo guys. Nagluto ako ng tinapa flakes. Ginisang tinapa flakes. O diba? Ang sarap. Tapos, nagprito na rin ako ng spam and chicken nuggets. Yan. Tapos yung ating mac and cheese. Request niya. Wow, may pa-pizza yung pinsa namin guys. So, yun nasa Japan. Thank you Don sa pa-pizza. Yan, tinry namin yung ano. Bigla-biglang nagsisend ng pa-pizza eh. Eh, pizza natin yan. Bawal tamangge sa Gracia. Ayan, yung spinach. Sarap yata yan. Kain tayo guys!